Isa lang natin itong natitira nating halal meat. Pakulo na natin to habang tumatakbo ang truck. Oh, guys tapa. Wow! Deserving natin kumain ng masarap kasi masipag tayo maghanap buhay. Wala tayo ngayon, 10 oras na lang. Ibig sabihin, nakapag-drive na ako ng 3 oras na walang hinto yan. Dire-diretsong 3 oras. Ayan, ito, tignan nyo kanina pa to mula dito. Gulod. Angat, baba. Angat, baba. Guys, good morning and welcome to our day 14 ng biyahe. Nandito pa rin tayo sa Quebec, no? Malayo-layo yung ating tatakbuhin. Pero hindi ko alam kung ipapadiretso sa akin ng company ko itong ito glod na to. Kung gusto nilang hatiin, hihinto ako ng Winnipeg para umuwi ng bahay at mag-reset naman sa bahay kasi 2 linggo na tayo sa karsada. Nasa kanila na yan. Pero pa sa akin, willing pa rin naman akong idiretso ito. Pero kung sabihin nilang hatiin mo na lang, tapos mag-reset ka, tapos lumabas ka ulit, bigyan ka namin ng ibang load, okay lang naman. Siyempre kailangan din naman natin humalik sa mga bata. Kaya iraman mo mutin bakit nga ungwan to hindi ka staka aon may wagbagana. Sabihin na lang, paano na lang yan lakay, mga bata lang pala ang halikan mo, ang misis tayo na nada. But anyway, bago tayo tuloy lumarga, gawa muna ako kape para may mahigop-higop tayo sa morning na ngayon. Bagong adlaw. Of course, it was still early, and he. Pagkatapos ko magtimpla ng kape, iputan ko yung at trailer. Check natin yung temperature sa baba. Kape-kape mga idol, sino bang hindi pa nagkakape? Buhay ng truck driver, talagang abutin ka talaga ng ilang araw sa karsada. Wala tayong magagawa, yun ang ating ating hanap buhay. Minsan ayaw ko sana yung ganito katagal, pero kapag ka nasa karsada ka na, alam nyo guys, sa totoo lang, pag nasa karsada ka na, parang magigit use mo na naman yung nasa karsada lagi, you know? Tapos kapag nasa bahay ka naman, parang tamad ka lumabas. Totoo yan, parang ayaw mong lumabas. Kulang na kulang siyempre yung yung 2 araw na stay mo sa bahay. Kulang na kulang yan. Kung hindi lang natin kailangan bumiyahe o marami lang tayong pera, 1 linggo mag-stay tayo doon. Pero wala tayong magagawa kasi kung hindi ka bumiyahe, company driver, owner operator ka man, kung hindi ka biyahe, wala ka namang matatanggap na pera wala kang sasahurin. Ganon din naman yan yung mga ibang mga nagtatrabaho na let's say nagtatrabaho sa mga factory, company, no? Kapag hindi ka pumasok, sabihin natin nag-leave ka o nag-request ka ng day off ng
araw kasi may family gathering ka, let's say mga ganon. Oh. It's either mag-file ka ng sick leave o ano ba yan, yung vacation leave para may bayad ka, yun. E paano kung madalas mong gawin yon, nagamit mo na yung vacation leave mo, di hindi ka babayaran this time kasi nga kagagamit mo lang yung vacation leave mo, walang pera. Ayan guys, yun. Pag hindi ka bumiyahe, walang trabaho, walang pera. Yun sitwasyon nating lahat. Kahit ano pang trabaho yan, kung hindi ka nagtrabaho, wala, hindi ka pumasok, wala ka sasahurin. Kung hindi ka bumiyahe, hindi ka lumabas ng bahay, wala kang pera, wala kang tatanggapin. Ang ano pa naman, ang bills pa naman natin, yung wala ring hinto yan. Hindi niya pa pwedeng sabihin, sige, kung ikaw ay hindi pumasok ng isang linggo this month, tsaka na muna. Ganun. Anyway guys, yan. Tara na. Hanggat madilim-dilim pa. Ayan ano? Dilim-dilim pa. Patayin ko lang yung aking heater dito sa para hindi siya maksaya na Ayan. Igutan lang natin ng truck. Yes! Okay, pause ko na yan. Tamang ikot, silip-silip. Maraming bukas na timbangan tayo matadaanan ngayon, kaya make sure natin may ikutan man lang itong ating unit. Ride, yan. Ilaw. Yan. Tamang ikot mga idol. Kasi kagabi bago ko natulog, nag-post trip naman ako Pinitik-pitik ko na tong mga gulong ko. Ayun Delikado na. Magpapalit tayo ng gulong. Palit na tayo ng gulong. Mag-replenish supply. Alright guys, ayan. After, sana makita nyo itong driving hours ko na yan, 13 hours kanina yan nung nagsimula tayo. Ngayon, 10 oras na lang. Ibig sabihin, nakapag-drive na ako ng 3 oras na walang hinto yan. Dire-diretsong 3 oras. Ayan, ito, tignan nyo kanina pa to mula dito. Gulong. Angat, baba. Angat, baba. Liko, liko. Tapos salubungan, kurbada. Malapit na tayo dito sa border ng Quebec at saka Ontario. Leaving Ontario, heading to West Coast, British Columbia. Or leaving Quebec, heading to West Coast, British Columbia.
5 hours na driving siguro, ihinto ako para mag 30 minutes break at mananghalian. Di pa ako nag-almusal eh. Nagpalipas ako ng almusal. Fasting muna, fasting tayo. Dito tayo sa Autoroute 117 Quebec. Ayun na yung ano sign kung saan ang Quebec yun. At ito na rin yung sign ng Ontario. Yan guys, welcome to Ontario. Yan, French nya, bienvenue in Ontario. Tuloy-tuloy lang tayo. Nasa Ontario na tayo. Hours of driving. Ayan. Sagarin ko yung driving hours ko na yan para bukas nasa Manitoba tayo, Winnipeg. Alright. Ito yung unang ano ng Ontario dito. Unang town, McGarry. Welcome McGarry, Ontario. Mula doon sa border nakita natin, unang town. Small town lang. Ayan guys ha, nakita nyo na naman, pamasyal na naman kayo sa akin. Ito, sa Lubungan, liko-liko, up and down. Maliit na barangay, parang ganun, maliit na barangay. Sa Pilipinas, parang barangay kamo. Small town. Kahapon, kausap ko si Manoy. Kasama ko yun ni Marco doon sa sa Quebec. Tinawagan niya ako ni Manoy, kinukumusta, magmi-meet daw kami. Tama-tama naman, papasok pa lang sila ng border sa Chaplin, New York. Ako naman, palabas na ako ng Quebec kasi nga guys, sa mga nakasunod naka-load na tayo kahapon. Sinamantala ko na rin na nag-drive lumayo sa Quebec para sa ganun makalayo tayo para ngayon at bukas nasa Winnipeg na tayo. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa.
Mag-meet up sana, kaso nga lang wala naman. Kasi papunta pa lang sila ng Quebec, nasa US pa lang sila. Ako naman, palabas na ako ng Quebec. Kaya ito ngayon, ang balak nila sana na pagkakakitaan sa Route 20, sa mga isang truck stop sa Route 20. So sa Lisi yung ano namin malayo na ako doon sa Route 20. Sila papunta pa lang ng Canada or ng Quebec. Sabi ko naman sa kay Manoy, marami pang pagkakataon, sabi ko. Hindi lang iisa yung type. At sa mga nagtatanong mga ano lang kababayan natin na viewer, subscriber na nagkukumpara kami ni Marco. Huwag nyo kami pagkumpara kasi parehas lang kaming naghahanap buhay dito sa Canada. Siya, focus siya sa trabaho niya, ganoon din naman ako, wala naman kaming ibang ano dyan. Kaya kung mga nagko-comment ng hindi maganda, iwasan nyo na yan. Huwag na kami, kumbaga, kasi hindi naman kami ganoon totally kasikat. Ang daming mga vlogger dyan na tagwa 1 million ang mga subscriber. Yun ang ano nyo, ibas nyo. Kami, bibigay lang kami ng idea, tips sa mga tao at pinapakita namin ng mga lugar dito. Yun lang naman. No need for an attitude, sabi nga nila. Pag ayaw nyo kaming panoorin, huwag nyo kaming panoorin. Kung ayaw nyo akong panoorin, huwag nyo akong panoorin. Ganun lang naman yan. Kung gusto nyo akong panoorin kasi may nakita kayo sa akin, nagustuhan nyo sa akin kasi ito ako talaga ito yung personality ko oh, panoorin nyo ako. Yung personality ko, ganito ang pananalita ko, pati tono ko matigas kasi Ilocano ako, pure blood Ilocano ko, kaya kung ang pananalita ko matigas talaga yan. Gano'n lang kasimple guys. Huwag kayo masyado magpaka-stress sa amin. Kasi parang lalo yung mga iba dyan yung iba sila pa itong mas lalong nai-stress sa amin. Ano kayang pakiramdam ng isang buzzer guys, no? Kapag ka hindi makapagsalita ng hindi maganda sa isang tao, ano kayang pakiramdam nila? Bakit kaya sila magsasabi ng hindi maganda? Yun ang big question mark ko sa sarili ko Kapag hindi mo nagustuhan yung isang tao, lumayo ka na lang, huwag mo na lang panoorin. Kasi ganun ako, pagka hindi ko nagustuhan yung isang tao, hindi ko pinapanood Kesa naman mag-drop ako ng hindi magandang comment o magsabalita ako ng hindi maganda. Kasi ang mangyayari niyan guys, may babalik sa'yo. Everything that you said to other na masaktan sila o nakakasakit, babalik at babalik sa'yo. Niwala ka sa karma. Yun lang yun. Alright, let's hit the road. Tuloy-tuloy lang tayo. Pangat na naman. Palusong. Maksaya ang diesel nito.
Parang British Columbia rin ito, kaliko-liko. Alright guys, ayan. Isa lang natin itong natitira nating halal meat dun sa previous video natin, no, sa Facebook. Follow nyo nga pala ako sa Facebook guys. Hanapin nyo ako, yan, nakita nyo sa screen nyo ang Lakay Trucker Facebook page. Ito, halal beef. Yan. Ipakulo ko. Lagay ko na dito. Pakulo na natin to habang tumatakbo ang truck. Oh, guys tapa. Subing natin kumain ng masarap kasi masipag tayo maghanap buhay. Hindi ba? Oh, yun. Okay, so ayan. Tapos lagyan ko ng tubig. Pakulo natin. Yan. Lagay natin dito. Connecta natin ito. Para bang tumatakbo ko, kumukulo para mag-charge yung aking battery. Tapos yung takip. Ayan. Meron ako ditong tignan ko nga kung meron pa ako ditong sinigang flavor mix. There was another shadowed alley, swept away. I started the car and headed for it. Wala na yata guys, naubos na rin yata yung sinigang flavor mix ko. Ayaman na, wala na. Ayaman na. Ito yung lagayan ko ng aking mga kargamento. Ubos na rin yung aking whey protein. At creatine, yan. May mga noodles ako. Minsan pag gusto ko mag noodles, may tinapay pa ako. Bira ako masyadong kumain ng tinapay kasi process yan, mataas ang sugar. Lagyan ko na lang siya ng meron pa ako ditong kung ano asin. Yan. Yan. Tapos i-mix up natin para tamang-tama yan pag kumulo siya. Tapos meron ako ditong guys, meron ako ditong gulay. Ubos na yung broccoli ko. Meron akong lettuce dito. Kita nyo, wala talaga tayong pagkain. Wala tayong lettuce dito. Ilagyan natin dyan yan. Ito, ilagyan ko ng romaine lettuce. I-shot ko na lang ito mamaya doon. Richard Rowan, Colleen Delaney, Gregory Gorton, Terence Osoford, David Coyne, Yasmin Quazon, Holmes Jackson, Elizabeth Jernigan, Stephen Carpenter, Thomas Keaton, Danny Gaffigan, Kimberly Gilbert, Joseph Thornhill, Patrick Fossing, Eric Messner, Allison Pagka ito, kapag naluto na siya,
luto na yung yun, hindi ko ilalagay ito, kundi pagka yung lutong-luto na, ay yung kakain na ako, tsaka ko siya ngayon ilagay sa sabaw doon sa mangkok ko, kasi madali lang maluto ito, kaya dyan lang muna yan. Alright guys, anyway, let's go. Meron pa pala akong kamatis dito, lalagyan ko na nga lang ng kamatis. Predators get desperate as the sun, that great enemy of all darkness, walks closer to the rim of dawn. Which explains why I was flat on my back, again, with Hellbreed's fingers cutting off my air and my head ringing like someone had set off dynamite inside it. Yan, let's go. Sparks spat and filled the charring tire. Pwede na to guys, malambot na. Ano? Yung kusok, kulong-kulo na. Hinto muna tayo rito sa ano na to para kumain. Gutom na rin ako eh. Kain tayo rito sa upcoming truck stop. Alright guys, ayan. Huminto tayo kaganina para kumain. Tapos bumalik ako sa pagdadrive. Matindi yung drive natin yan. Sa halubungan, kaya kailangan kong mag-focus. At saka nakita nyo yung oras ng driving ko, natitira 50 minutes na lang oh. Ubos-ubos na yung 13 minutes driving natin. At malapit na rin ako sa pagpapahingaan natin ngayon. Mayroon pa nga mga 40 minutes, tama-tama, maubos ito. 13 hours driving, ubos. Nakakapagod din. Sakit na yung likod natin. Pero anyway, para lamang makauwi talaga ako bukas ng hapon dun sa Winnipeg. Kaya sa inagad-sagad ko na ngayon. Para sa ganun kapagpahinga tayo ng aga-aga pag nakarating na tayo bukas dun sa bahay. Alright guys, ituloy ko lang itong pagdadrive. At ayun na, thank you again for watching. Maraming salamat sa inyong lahat. Kita-kita tayo sa susunod na video vlog natin. This is day 14. Bukas na sa bahay na tayo. Ingat guys, peace out. Lakai Tracker.